What's up, guys? What's up? Okay, unang intro pa lang, humikab na si Mama! Yeah! Okay, guys. For today's vlog, guys, math challenge! Yay! Okay, so Mama, isang hikab. Bibilangin natin hikab ni Mama, guys. Yes, guys. Ano kaya isa na si Mama? Mama, ang galingan mo dahil natalunin ka ni Hana. Hana, galingan mo dahil si Mama mo may taglay na ako yan. Kagaling na. Matalino ako. Okay? Don't, So, ako lang tayo, guys. Minus. Okay. Minus tayo, guys. Good. Okay? Tahimik siya. Game. 1,990. Wait lang, 990. Yes. 900. Minus Palakihan mo pa. minus 888. Let's go, guys. Okay. Okay, guys. Seryoso ngayon si Mama ngayon. Huh? Okay, yung mananalo, guys, bibigyan ko ng 200 pesos. Okay? 118. 118 is wrong, Hana. Mali ka. Sa'yo, Mama? 1,102. 1,102. Tingnan natin. Is correct, Mama. Ano? Akala ko ano? Yan ka na naman. Yan ka na naman, Hana. Okay, kung sino, Akala ko. kung sino na yung una maka 10 points, sana, siya na yung panalo. Okay? Pinag-plus niya. 2,088. Ano ba yan? 2,088 minus 396. Game. Ano ba to? 2,088 minus 396. Okay? Mama! Wala pa! Ano yan, Mama? 1,682. Ha? 1,680 is wrong, Mama. 82! Yes, wrong. Ba't wrong? Wrong. Let's go, Mama. Look. Wrong ka, Mama. Wrong. Tingnan natin, Hana. 1,693. Is wrong, Hana. 1,692. Is correct, Mama. 93. Sobra. Sige, 93. Sobra. Nagkamali. Sobrang isa. 8 minus 2. Mama, meron ka ng 2 points. Sayang ga. Sayang. Okay, sayang. 93. Okay. Sayang na sayang. Sayang. Game. Ay. 5,066 minus Si Mama. minus 299. Okay, guys. 5,066 minus 299. 2 point na si Mama. Si Hana naka-0 pa rin. Game, galingan mo, Hana. Galingan mo, Mama. Okay, Mama. 4,767. 4,767 nga ba? Mali ka. Are you sure, Mama? Mali. Sure. Are you sure, Mama? Is correct, Mama. Ginaya mo ako. Ginaya niya ako eh. Ano ba yan? Dapat ako lang may solution. Ginaya niya ako. Dapat ako lang may solution. Hindi, Kasi matanda. Mahirap pa. Okay, so kailangan talunin mo si Mama. Mani. Mama, 3 points. sa akin. Mama, 3 points. Sana Kanina eh. 0. Nadagdagan mo kasi kumakopya sa akin. 0 ka pa din, Hana. Galing mo talaga kumopya ha. 10,991. Ha? 10,991 minus Kumopya ka pa ha. 2,088. Ha? 2,008. 10,991 minus 2,088. Let's go. Okay, guys, bago natin patuloy to, shout out muna kay Mr. Hawaii. Shout out! Okay, at syempre sa mga nanonood, Pa, ano pa? shout out sa inyo, guys. Pa! Ano yan, Hana? 8
800. 800. Ay, hindi. 8,903. Mali. 8,903 nga ba? Is No. correct! Hala? Kala Ba't mo. correct? 8,905. Okay, Hana, meron ka ng 1 point. Ba't mali, be? Ba't mali? Mali Tama siya. ka eh. Ikaw ang mali. Mali ka. Tawa ka lagi. Game. Ay, kiss. Hindi ka, be. 3,000. 3,981. 3,981 3,981. minus 300. Ba yan? Go. Madali lang yan, guys. Okay. 3,681. 3,681. Tingnan natin, Mama. Ah. Is correct, Mama. Yes! Ang galing ka, no? Okay. Dapat yung mga nasa 10,000 above para hindi siya makasagot. Okay. Mama, 4 points. Hana, Kasi 1. basic ko lang. Ana, 1. Binibasic ko lang. Ana, 1. 9,081 minus 888. 9,081 minus 888. Let's go. Okay. Okay, Hana. Hana. 9,000. Okay. Okay. Ano? Okay. 8,193. Harap mo, Hana. Harap mo. 8,193 is correct. Tama din ako, ah. Muntik na. 900. 9,000. 4. Ay, daya nito. Pinalitan niya yung sagot niya. Or 2. Hindi niya pa naman hinaharap eh. Ah, daya. 4, 2. Nakita niya yung sagot ko. Ay, hindi talaga naka-cover. Okay. 4, 2. 4 na Ganun ako. siya, oh. 9,000 sagot niya, eh. 555 minus Nako. minus Si Papa. 505. Ano? 0. 0 wrong. Minus 505, di ba? 50. 50 is correct. Zero daw. Wala ako kaini. Sabi ni Papa yung Blablabla. 555 minus 505. Parehas lang kasi kayo So, na. 50. Game. Mama, 5. Sagot mo, ma. Hana, 2. Di ba? Hindi, oh. 50 sagot ko. Game. Jesus. 100 Ay, basic. minus 3. 97. 97 is correct. Nagko-compute pa siya, oh. Ah, Kaini. Mama, meron ka ng Wala 6 ko points. Wait lang kasi. Mama, dalite. 781 minus wait lang. 781, guys. Minus Dali. 201. Ha? 781 minus 1. 580. 580 is correct. Yes, ang galing ko. Ano ba yan, Hana? Pinapakain ka na ito book ni Mama. Tambak ka na, Hana. Madali daw. Mama, meron ka ng 7. 7 points. 7-2? 7-2. Okay, 5 lang yung lamang. 5 lang lamang. 5 lang. Paano na? Okay? Kaya mo yan, Hana. Kaya mo yan. Game. Basic lang. 80 80. minus Dali, ah. 80 minus 2. 8. Game? 8. 7. Ako na wala. Mama. Ano? Ginaya yung sagot ko, eh. Mama, tingnan natin. Mama is correct. Ginaya yung sagot ko. Nung makita niya yung sagot ko. Wait lang, kailangan sa sunod ito. Ginaya yung I'm so Ayan, sorry, solution ka. Hana. Pero ginaya niya yung sagot ko. I'm so sorry, Hana. Dahil talo ka. Ako talaga yung nagsalat. 8? Ginaya yung sagot ko. Hindi talaga. 8-2 na, guys. 8-2. 8. Ito. Mama. Game. Gumaganong ko nga. Bakit ganyan yung Nakita 8 niya yung sagot ko, eh. 666 minus 60.
Game. Oh. Yan natin. 606. Oh. Ha? Oh. 606 nga ba? Okay. Is correct. Correct. Ano? Ito ba? Tambak ka. Uy. 8. Tambak ka. Three. Sa 3? Diba? Game. 300 minus Ano ba yun eh? 299. 1! 1 is correct. Ayan. Nagko-compute ba? 8. Mamaya ka, 299 yung ano niya, be. 8, 4. 299 lang. Ay, Diyos ko. Game. Daya. At least ay sagot. 502 minus 12. Ana. 510. 510 wrong. 490, 490, 490. 490 is correct. Yeah. Kalimutan ko. Okay, Hana. Okay So, ganun taga. Siyempre, natitense si Hana. Natataranta. Kaya, huwag niyong isipin guys sa si Hana mahina sa math. Yeah. Huwag niyong Yes. isipin yun, okay? Tambak lang talaga siya. Tambak lang talaga. Okay, let's go. Hindi ako Mama, 9 points. Hana, 4. Oh, di ba? Pwede na ako. Uy. 800 minus Padali pa. Uy! 800 minus 22. Ano ba yan? Let's go. Ano ba yan pa? 800 minus 22. Ano daw? Okay? Okay, let's go. Okay, hanatin natin, Mama. 778. 778 nga ba? Okay, Ana, ikaw. Ano sagot mo? Oh, sige, sige. Oh, sige. Mag-compute mo na ako. Mag-commute? Compute. Okay, sige. Magbibigyan natin si Ana. Gagulayin niya ako, be. Okay. 779. Every 79 sagot mo, Mama? Hindi, ito. Sagot ko. Okay. 5 seconds, Ana. Nagbibilang ko siya, be. Kunyari One. pa yan siya. 2, Pa! 3, 4, Dali! Dalihan mo na! 4 and a half. 987. Pinang plus niya. Yan natin, Mama. Sa'yo, Mama. Tayo. 787 pa. Uy! Okay. So, ang sagot niya na 787 Bakit is sa'yo? wrong. Wala na. Ang tamang sagot, Baliktad. 778. Yeah, baliktad siya. Mama is correct. Oh, at least, sasagot ko pa rin kahit baliktad. Okay, Mama, congratulations. Hindi nga tama yun. Ikaw na naman ang nanalo ng Math Challenge Yeah. for today's video. Mama, meron kang 200 pesos. 10. Okay, so Hana, bawi ka sa susunod. Corny. Okay. Okay, bago natin tapusin ang video na to, Hana, sino muna si shoutout mo, Si Hana? Mr. Hawaii at mga nanonood dyan at mga solid na. Okay, Mama. Shout out kay Mr. Hawaii sa mga subscriber, sa mga viewers. Okay, shoutout sa inyo guys. So, thank you so much, Mama. Ibibigay natin ng 200 pesos! Okay, Mama, congratulations! Ikaw ang nanalo ngayong gabi ng 200 pesos. Tanggapin mo naman ang 200 pesos. Yun guys, once again, thank you so much sa panonood. Thank you so much guys sa patuloy na sumusuporta sa atin. Huwag nyo kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Okay guys, hanggang dito na lang ang ating video guys. Salamat sa panonood guys. Okay, Yeah. see you next vlog. Bye-bye! Subscribe.